Hi guys, so ito yung nabili kong dehumidifier sa Shopee. Medyo maliit siya, pero gumagana naman siya. Ito yung nakokolek niyang tubig sa hangin, sa moisture. Yan, medyo madami na. Nakabukas siya in one day. Yan. So, ano bang gamit ng dehumidifier? Ito. Check nyo yung video ko na to para malaman nyo. So, yan guys. Ayan yung salarin kung bakit ako bumili ng humidifier. Ano yan, mga molds and mildew ata. Dahil sa, sa damp or basang hangin or humidity. Yan, kasi tag-ulan nung nakaraan. So, yan, medyo malamig and medyo moist yung air. Kaya, medyo nag-grow sila sa aming cabinet. Yan. Makita nyo, pinalondre namin yung lahat ng damit namin kasi medyo nakakatiri siya. Disgusting shit. So yan guys, nililinisan ko siya gamit yung tinimpla kong lemon, nisprayan ko, then pinupunasan ko siya ng tissue. Yan, itatanggal naman agad kasi laminated naman yung cabinet. So yan, lemon yung ginamit ko kasi yun yung suggested sa internet na pangpatay tsaka ayaw ng molds or mildew. So yun na nga, so nag-invest ako dito sa mga gamit na to, dehumidifier tsaka yung digital na pang monitor ng temperature and humidity with memory na high and low. So yan, nakita dun sa monitor na naka-indicate na wet. So basa yung hangin or damp yung area. Then yan, yung percentage makikita nyo sa screen kung ilan. So ito yung nabili ko na compass type din na pang monitor ng humidity. So sabi dito is yung perfect or good na percentage is 65 pababa hanggang 35. So kaya ako nag-invest sa dehumidifier para ma-hit ko itong around 50 yung perfect para maiwasan yung pag-build up ng mga molds or mildew sa sa kwarto namin or sa cabinet. Kasi based on my research, masama yan sa sa health or sa lungs specifically. And ayan, pag lumagpas kasi ng 65 based dito sa compass, yun yung humid. So nakalagay nga dito ventilate, parang suggestion niya is mag-ventilate ka na kasi nga moist na yung hangin. So yan, dyan magsisimula yung pag grow ng mga molds and mildew or anything worse or na di ko pa alam siguro. Then ayan naman, sabi rin dito sa compass is na pag bumaba ng 35 is mababa na yung moisture sa hangin, so dry na kaya pula. Then nakalagay humidify. So parang suggestion niya is mag humidifier ka naman. Like yung mga sa mga young living, yung mga nagpapausok or nagpapamoist ba yun? Parang ganun. So yun yung pwede mong gamitin pag dry naman yung area nyo. Pero yun nga, ngayon tag-ulan, yun yung naging problema namin is yung molds and mildews sa cabinet namin, kaya nag-invest talaga ako dito sa mga dehumidifier tsaka sa pang monitor ng humidity. So ito yung unang nabili ko na dehumidifier. Medyo maliit siya. Ayan, may lagayan siya ng tubig sa likod para mag-collect ng moisture sa hangin.
So yan, manual. Basahin nyo muna lagi yung manual bago kayo mag-operate ng mga electronics. Then ito, para i-operate siya, saksak nyo lang, then press yung power button. Then yan, nag-operate na siya. And then after 2 nights, nilipat ko kasi siya sa kwarto. Check ko yung laman sa likod. After 2 nights of operating the dehumidifier. Yan, medyo puno siya. Kaya nakakatuwa kasi ang dami na nakolekt na moisture sa hangin. Yan. For me, okay siya kasi dami na nakolekt na tubig sa kwarto namin just 2 nights. So, may improvement. Kaya, tingin ko sulit yung 1.8 ko dito. Then, ito yung unboxing naman nung nabili ko sa Lazada na kanina, yung digital na pang monitor ng humidity sa hangin. Yan. Spray. Ganyan. Ito pang kukuto ng aso. Huwag mo na yan. Then, ito yung yan yung clock. Parang clock type digital na pang monitor. Yan. Para siyang manual. Then, safe naman yung pagkaka-package. Naka-bubble wrap naman siya sa labas at sa loob. Yan. Lalagyan ko siyang battery. Medyo anga-anga pa magbukas. Iangat mo lang pala or atras mo yung stand para mabuksan mo yun sa battery. Yan. So, operated siya ng dalawang AA na batteries. Yan. Yan. Working naman siya. Good yung item. Makita nyo naging 89 agad. Tumaas agad from 88 to 89. Yan. Medyo na-detect nyo na yung humidity. Then, yan. Observe muna. Yan. Then, ito naman yung unboxing nung sa kong binili na pang monitor ng humidity or yung hygrometer. And tama ba? Hygrometer. Yan. Para siyang compass. So yan, detect niya agad na 80. Around 80. Parang pareha sila, 82. Then ito din pala, bumili rin pala ako ng isa pang dehumidifier. Para naman sa ibang area ng bahay namin. Kasi natuwa ako na nakakasip-sip siya ng ganun kadaming tubig. Ito, mas malaki ito. Nabili ko rin sa Lazada. Yan. Sanitize muna para safe sa COVID. Then yan, kung interested naman kayo dun sa mga item na nabili ko, lalagay ko na lang yung mga link ng Shopee or Lazada dun sa description below. So yan, mas malaki siya ng konti or 2 times nung una ko nabili na dehumidifier. And may digital screen siya sa harap. Parang may monitor na rin ata siya nung humidity. Yan yung mga laman niya, manual, remote, tsaka yung parang pang drain ata ito. Yan. Optional lang naman yung drain. Yan. Para lang siya yung dehumidifier na maliit na una ko nabili. Meron din lagayan ng tubig sa likod para yung makokollect niyang moisture. Yan, dito mapupunta. Yan, konting kalikot. Tapos ito, testing natin. Saksak natin. Sasaksak lang din. Then
pindutin lang yung on button. Then, mas maganda dito is mas malaki siya dun sa una kong nabili, dun sa unang part ng video. Then, meron na siyang monitoring din ng temp tsaka humidity dun sa digital screen niya sa harapan. Also, may remote na rin siya. And may mga mode siya, sleep mode para mamantay yung screen. Then yan, medyo tugma-tugma naman silang tatlo. May difference lang ng parang 3 points up to 5 points. Pero tingin ko accurate naman silang tatlo. Yan. So yan yung mga binili ko para labanan yung humidity dito sa aming kwarto. So yan yung manual tsaka remote. Testing natin yung remote. Yan, may on off siya. Tapos iba't ibang modes. Di ko pa magets kasi naka Chinese yung language ng remote. Pero working naman yung remote. Yan, check ko pa mamaya yung mga functionalities. Yan, so around 6 p.m. tonight, around 83% yung humidity. Kahit humidifier na ako, kahit may nasisip-sip sila. So nag-research ako. Yung aircon pala namin may dry mode, which helps lessen the humidity. Based dun sa Google research ko. Ayan. 6 p.m. Ayan, 83%. Tinesting ko. Then ngayon, tonight 10:05, 10:06 p.m. After 3 to 4 hours, yan. Operate ko siya in dry mode. Ayan yung mode na yung parang tubig. Baka meron kayo. Ayan. Naging siya. Ayan, comfortable, which is 60%. Ayan. Hindi na siya wet or damp. Kaya kung may aircon kayo na may dry mode, ayan, okay siya. Pang control ng humidity. Dami ko pang binili na dehumidifier. Yung aircon lang pala. Pero okay na ako doon sa mga dehumidifier na to. Kasi nakikita ko may nasisip-sip naman na tubig. Kaya sulit pa rin yan. Pero pag sila lang kasi, pag sila lang yung naka-on, pag hindi naka-on yung aircon, hindi bumababa sa monitor eh. Pero yan in 4 hours, and yung nasip-sip ng tubig. Yan. Ayun pala yung mga damit namin sa likod. Tapos na i-laundry. Sana wag na maulit yung sa cabinet namin. Yung tumubo yung molds. Kasi magastos din magpa-laundry. Yan. Kung may suggestion kayo or comments paano labanan yung molds or yung humidity pag tag-ulan, comment down below lang. Also, please like and subscribe my channel for more content. And then yan, sana nakatulong yung video ko for you guys to gain knowledge kung paano labanan or i-monitor yung humidity sa inyong kwarto, lalo na pag tag-ulan, kasi parang doon nagiging kulog and doon lumalabas yung mga molds. Pangit kasi yun sa mga furniture like food and kahit sa mga electronics katulad ng DSLR. Yan, tinutubuan ng yan, punjay or molds yata yung lens. Yan. Kaya sana may natutunan kayo sa video. Again, please like and subscribe. Yun lang. Thank you. Yun lang. Bye-bye. Thank you. Ingat. Stay safe and matulog ng mahimbing.